Lan ka? Ayan po. Wala akong kwarta. Libre lang ako. Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's. O dyan, baga mababa kita, lalakaw. So ayan, nandito na po kami mga ka-family. So ayan, ito po ang ano. Ayan po. Ka-family, yan po yung mga kasama ko. Ayan. Welcome to our Mayon View ba ito, anak? Magayon View. Ayan po yung mga ano. We're together with my family. Ayan. Hindi po siya ka-family. Ayan po. Magsimula tayo sa mga paa. Ayan. Masasabing magayon, ang pinakamagayon sa inutan. So, ayan po yung Yung terminahiling. So ayan po mga ka-family, nag-ano po sila kung sino pa magbabayad. Pagpasensya, no, wala po akong pera. Ang tawag po dito is KKB, ayan, ilapag na po yung pera. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. So nandito po kami ngayon para po mag-build po kami ng aming entrance. Ayan, dinibre lang po ako. Ayan po. Ang contact tracing po ang tawag dyan. Ayan. Libre ang mga driver. Ayan po si ma'am. Libre ang driver, nanay. So ayan po, nag-fill up po kami ng form. Isa-isa na ito mga form. Ganda ka. Ipirma mo na gapos. A few moments later. Tsura ka mo. Kamu sa magkagang temperature nyo. Lali po, be. So ayan po, nag-ano po kami ngayon kung sino pa ang magbabayad. So ayan. Dua. Ayan po, ang iingay ng mga demonyo. Dua. Yan pang manager namin. Magsimula tayo sa paa. Sa paa din. Ayan po. Kalalabas niya lang po sa ano, si sinapupunan. So, tig kalabasan. Abs naman dyan. Abs reveal. Pa! Wow! Si Governor po ang magbabayad. Oh, come on. Ito po yung alalay niya. Ayan. Si Vice Governor. Si Mayor ba? Binago na. Sa emoji, ika si ano, si Carlo. Parang may balon ako na ano. Wala akong kwarta. Libre lang ako. Kami lumalapit na po tayo. Nandun na po tayo. So, let's go! Kahit na po ako nakapunta dito. So, dito ko po. Itutur ko po kayo. Ayan. So, maganda po ang facility. So, napako kayo dito po. Kayo po ay pumunta. Pwede po kayo dito family picnic po siya. Ayan po ang pool. I-focus mo anak ang pool. Ayan po ang pool. Ayan. So dito po tayo guys, mga ka-family. Ayan. Punta po natin. Mag-swimming po tayo mga ka-barbie. So marami pong ganap. So keep on watching mga ka-family kasi marami pa po mga surprise ng mga apps. Ganyan. So, ayan. I've been stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough. You know I'm begging. Kaninang kubo, meron po isang kung meron po kayong mag-ano, so pwede po kayo dito. Nag-rent po yung kubo, ang rent. Ayan, nag-rent. Kung gusto niyo pong mag-rent ng mga kubo, ayan.
Ayan mga ka-family, sobrang ganda po ng mga halaman nila. Na, sobrang maganda po itong ano, hindi po siya. Ito po yung ano. Nila yung mga bawal. Uy, dago pagsamo gabes. Huwag kayo. Ayan po. Ayan po, ang aking anak, ayan. Si Rosalinda, ayan. Rosalinda, ikaw ba ito? Two hours later. Ayan po, may okay po, ayan, ayan. Okay ba ito? Ay, mana? Ayan po, ito po yung ano nila, yung para pong, ano ang tawag dito anak? Yung parang, waiting area po ito niyan, ayan, waiting. Pak! Gayo. A few moments later. Nahulog po si Barbie. Sayang. Na-captured pati. Nahulog. Ayan. Ayan po si Scorpion. Ayan po ang 2 couple of the year. Ayan. Ang punong barangay. Ayan. Sobrang masaya po sila mga ka-family. Ayan. Ano ba yan? Pati naman ulo, bes. Ayan po. May kalbo po. Ayan. May kalbo na may abs. Ayan po. TikToker din po yan, si Jason Marigondon, akin ni Enrico Casinilla Padilla. Ay, mano! Mano! Ito yung ang bastos. Ilan ka? Mano! May pub si Mayor. Ay mga ka-family. Ito po yung pambata po sa So ay mga kabarbe, ito po yung kanilang hotel. So pupunta po natin hanggang dito lang po. Iikutin lang po mga kabarbe. Hi mo! Dito ka na mo ka na. Ay, family. Ito pa ang kanilang hotel. So, ito pa po kayo doon yung dito sa
family. So, para tayo lang sa sa ibang bansa, ayan. Sobrang ganda po ng kanilang facility, ayan. So, babaan tayo kasi baka mapaganda tayo. Ay! Dito na naman kami. So ayan po ang kalakihan niya mga ka-Barbie ng pool. So ayan. Ayan, mag-swimming na po kami, ayan. Swimming na kayo guys, ayan. Mga pamangkin ko po yan.